harapan. Team Lopez andito rin pala Christian Gambala. Lahat ng malalakas, lahat ng mga podium master andito. Matangkad si Delon, kaya speed 53 kilometers per hour. Lumalayo na sa ating grupo ng matangkin nyo. Oh, mga sa kaliwa si Yannick Reyes. At sa kaliwa tangkin nyo, sino naka Moises Maron. Nagkabaratan na naman. Kabaratan na naman sa harapan. Nagkadiilan na naman. Walang tuknat na diilan. Sinasabi ko na nga, babasta itong mga warrior ng MTV. Oh, mga sa kaliwa Ronnie Ramos. Diniinan, sinaganda, binira. Umangat na naman sa kaliwa. Dominion ng kabayo. Sinundan Moises Maron, Kim Lopez, Timothy Jeropac sa harapan. Yannick umangat sa kaliwa Christian Gambala. Ginamalat na sinundan ni Wilson at sinundan ni Moises Maron. Ito na Kim Lopez dapang-dapa. Yan na, last 1.3 kilometers to the finish line. Nagkakabalatan na. So advance tayo sa harapan. Tignan natin kung makakadikit pa sila doon sa ating tatlong breakaway. Madidikitan na nga nila. Band sprint ito. Grabe, nakakatakot to. Band sprint, mga 400 meters to the finish line. Balatan na to. So ito, Jesus Garcia bumigwas mula sa likuran. Nasa likod niya itong si Team Sueben Sayas. So ito na yung ating likuran. Tignan natin kung madadali ni Jesus Garcia dito sa harapan. Madadali ni Jesus Garcia, mga ito sa likod. Nagkakabalatan na sa likod. Sa likod, nagkakabalatan na. Gusto ko kain to. Ito na, mukha kaabutan pa. Mukha kaabutan pa itong si Jesus Garcia. Sumama dito sa aming karera. Tawagin mo na ang iyong mga kabarkada. Simulan na natin kung handa na ba ang lahat. Kung handa na kayo, tara na at pumadyak. 20-20 ratratan, 20-20 tugisan, 20-20 panatan, 20-20 bakbakan, 20-20 digmaan. Masaya dito, manalo o matalo di na yun mahalaga. Ang importante ikaw ay naging masaya. Team Kapadyak Call Bikers, pwede kahit sino, mapa brother o sisters, kasali dito. Kung malapit na ang finish line, huwag kang lilingon. Huwag kang kukurap ng mas makarating talon. Ganyan sa paligsahan, pagganahin kaalaman. Ang mitihin mapakita kung kakayahan. Pag-isipan na magiging tamang galaw. Napakagandang balatan ito. Bakit gano'n? Andito lahat ng mga malalakas. Ayan, Benedict Viernes, Yannick Reyes, Justin Suitos, Junior Cabadido. So mga malalakas ang Jesus Garcia, Tim Morales, naku po, andito Jerry Estrada, MJ Hora, Moises Maron, Gerald Quintino. So napakarami ng mga ating mga riders dito. Ito si Tigo Rose. So ayan, dito tayo papalag. Hawa ya, Kim Lopez. Ayan, 3, ayan na. Sarap, nagkakabal ng kaga dito sa harapan. Kim Lopez, andito rin pala Christian Gambala. Lahat ng malalakas, lahat ng mga podium master dito. Ronnie Ramos, si Tantal, CJ Johnson, Chris Baisa. Naku, halos lahat kilala natin itong mga ito dahil ito yung malalakas. Si Bobby Morales andito rin. Ito sa harap lang si Bobby Morales, itong talaga nagbabantang tumakas sa breaking away. Ang may-ari ng Team Morales, si Bobby Morales from Calasiao yata ito, mga Tarim Pangasinan. Matangkad si Delon, kaya speed 53 kilometers per hour. Lumalayo na sa ating grupo ng mga 70 meters. So magandang labanan to, sinasabi ko na, dahil andito talaga lahat ng malalakas na MTB Warrior, MTB Master, MTB Rematista andito. Kim Lopez, Christian Gambala, lahat ng mga podium master andito. MJ Hora. Ang tanong kung makakatakas kaya sa grupo. Ito yung ating peloton. So ito yung ating peloton. Ronnie Ramos andito rin, Moises Maron. Sa likod lang, sa likod. Ayan. Chris Baisa, CJ Johnson. Ayan, sino pa yun? Si Mac Cabote, Lester Barboza, si Tantang Kinyo. Oh, mga sa kaliwa si Yannick Reyes. Doos ko po, nagkadiilan na naman yun. Nagkakadiilan na, umangat. Lima kagad ito, bumabagak. Yannick Reyes, binabantayan niyang Implas, ito ba yun? Grabe, Ronnie Ramos pala. Junior Cabadido, umangat na, nagkakabalatan kagad. Unang lap pa lang talagang balatan na to. Adik-adik to, ayan, Ronnie Ramos sa Team Sueben Cycles. Jerry Estrada dito, naku, mukhang nasiraan si Yannick yata. Ayun, nasayang. Mukhang meron tayong nasirang riders. Ito yung ating grupo. Sa likod, huwag kang malikot. Ayun, umangat sa kaliwa, dahan-dahan.
Grabing banatan dito ha. Okay, so walang nakakataka sa grupo mga sa kaliwa. Tantangkin nyo sino naka Moises Maroon. Nagkabalatan na naman. Grabe ba? Sa totoo lang, matinding diinan to ha. Okay, ito Timothy J. Robac. Medyo napag-iwanan dito sa likuran tong si Timothy J. Robac. Ito si Morales. Ito yung ating napakalaking grupo. Si Wilson ba yun? Nandito sa likuran. Wow, si Francis Tigolo. Nakikiramdam lang dito sa likod itong si Jesus Garcia. Nagkabaratan na naman sa harapan. Nagkadiilan na naman. Walang tuknat na diilan. Sinasabi ko na nga, babasta itong mga warrior ng MTV ito. Sigurado balatan to. Umangat sa kaliwa. May umangat sa kanan. May umangat sa gitna. Grabe ba? Sa ito lang, balatan to. Grabe. Diyos ko po kain to. Nakaka-nervous tong balatan na to ha. Kung baka ito yung mga talagang mga mapapusok. Umangat na naman sa kaliwa. Rayo Diaz. Ay, Diyos ko po. Sinusundan ni Jonjong Caba dito ha. Talagang matinding banatan to. Ayun sa banatan sa harapan. Rayo Diaz. Sinundang gagawin ni Jonjong Caba dito. Nagkakabanatan ay na si Justin Suitos, JJ Damson, Andrew Delpid. Lahat talaga ng mga sikat na mga podium master dito. Lahat ng mga ito talaga naka-podium na. Talagang malalakas to. Grabe. 50 kilometers per hour. Mga sa kaliwa Ronnie Ramos. Dininasin. Agad na binila. Ayan na nagkakabata. Grabe. Morales. AOP. Uy! Ronnie Ramos na sa harapan. Napakatindi ng balatan dito. Mga sa kaliwa. Grabe to. Justin Suitos itong isa. Makat na naman sa kanan. Justin Suitos. Tumutuwi si Junjong Caba dito. Naku! Grabe to. Sa likod. Grabe yun, sa harapan, si Kenny Tulibas, si Rondan Benning Benes, Jerry Estrada, saka itong si Chris Bison, Gerard Quintino, grabe. Sus ko po, ayun na napakatindi. Shoutout mo yung masasarap. Ayun, shoutouts naman, Diyos ko po, kain do. Ito na naman, Benedict Benes na sa harapan na umangat Kenny Tulibas, Gerard Quintino, ito na yung ating grupo. Naku po, naku, si Dandan, mukhang namamagang katawan. Tantangkin nyo na yeso, grabe to ha. Okay, so ito na. Matira matibay dito. Grabe, ito Rayo Diaz, andito lang sa likod, itong nakakulay dilaw. So nagpapakiramdaman yun sa yung iba. Andito si Hiroyuki, Makmak Kabote. Lahat talaga ng mga mahuhusay sa MTV andito. Talagang hindi mo makakailang ito mga pumodium na sa lahat ng mga karera dito sa Nueva Ecija o Pangasinan. Ayun, titigan na naman sa harapan MJ Hora. Kailangan magaling yung matalino dito. Ito talaga yung labanan din ha. Labanan to ng utak. Hindi po pwedeng puro lakas. Kailangan madiskarte ka rito. Diskarte yan dapat dito. Hindi ka pwedeng banat ng banat. Ito yung ating grupo. Napakalaki ng grupo dito. JR Estrada dito sa gitna. Si Yannick. Malalakas tong mga to. Pangasinan versus Nueva Ecija. Ito si Tantan Quinones, advance nasa likod niya. Itong si Chris Baiza, yung si Dave Buegla, Gerard Quintino, nagkabanatan na naman sa harapan, nagkakabanatan. Junjong Caba dito, naipit sa gitna. Uy, grabe ito ha. Ito si Juan, dyan lang. Rayo Diaz, Benedict Bienes, andito lang sa likod. Tim Lopez, hindi pa tumitira ha. Justin Suitos andito. Itong si Jesus Garcia, andyan lang. Yan ang gumagamit ng utak. Talagang nakikiramdam muna. Talaga tinitignan. Hindi basta bigwas ng bigwas. Dahil pag ikaw naubusan pagdating sa rematehan, doon magkakatalo-talo. Andito si Nestor Barbosa. Umangat na naman sa kaliwa itong Tim Morales na ito. Nagkakabalaan. Ako po, diinan talaga sa harap po. Kaya, puro ganyan lang. Diinan talaga Yannick Reyes, JR Estrada, Lester Barbosa. Ito yung ating grupo sa harapan, Chris Bison, CJ Jamson. Ito na Moises Maroon, Tinto Rainix, MJ Hora dito sa harap. Okay, so U-turn tayo dito. Hindi ko alam. Uy, Ronnie Ramos nasa harap ha. Sige, nasa likod lang. Tirahan na naman, diinan na naman to.
Kim Lopez, CJ Johnson, ayun, si Gian, Macmac Kabauda, uy, grabe ba. Sa totoo lang, pas na ang mantika, itong si Dandan, ng Team Morales. Yan, puro ganyan lang. So, single file tayo, wala tayong breakaway, talagang walang tuklat to. Mula umpisa hanggang huli talagang ubusan to. Hindi bababa sa 45 ang speed ng mga ito dahil sigurado pakalasan ito. Sinasabi ko na sa inyo, mula sa umpisa talagang ito yung mga master warrior ng mga NTV. Andito, umangat na naman sa kaliwat, Dominion ng kabayo, sinundan Moises Marong, Kim Lopez. Diyos ko po, kaindo. Ayan na, nagkakabalatan dito. Uy, pinapakawalan yung apat na yun ha. Isagad mo gano'n. Isagad mo sa likod. Ayan na, si Timothy Jeropak. Sa harapan, Yannick. May tumugi sa likod namin. Diyos ko po kayo doon. Tumira na si Jesus Garcia. Ayan na, Jesus Garcia. Dito na sa harapan. Timothy Jeropak. Umangat na naman sa kaliwa ng nakaputi na yun. Sinundan ni Jesus Garcia. Grabing barata ito. Ayan siya sabi ko. Ayun na si Jesus Garcia, ang ating legend. Jesus Garcia, andito na sa harapan. Sino itong isang nakaputi na to? Sino itong isang nakaputi? Mukhang si John Jacobe ha. So ito na, meron na tayong isang breaking away. Itong si Jesus Garcia, talaga kanina lang nakikirad na sa likod. Pero ito na ngayon sa harapan. Bumiguas na ha. Grabe ba? Sa totoo lang. Ay po! Pakiramdam kayo dito. Ito na yung ating grupo, humahabol itong si Team Swebbing Sayo, Gilbert Rosario pala to, Gilbert Rosario, si Gerald Quintino, Andrew Delpine, ito na rin. So matitipid nila si Jesus Garcia, ito yung likuran natin. Grabe, grabing banatan to ha, sa likod. Okay, so inabot si Jesus Garcia. Sundan mo. Okay, ito si Andrew Delpine ni Jesus Garcia. Itong pumapayababa, sinusundan ni Lester Barbosa and Moises Maroon. So apat to, medyo naglaylo yung ating peloton. So makakalayo kaya itong ating apat na breaking away. Naku po yung tricycle. Naku po, ay sus! Ay nako, yung marshal lang kulang tayo sa mga, ito yung likuran natin. So ito nagabot, John Jacobe, Yannick Reyes, si Wilson Bautista, MJ Horan, doon lang din ha. Okay, ganyan lang. Kontrolin mo yung galaw ha. Ay sus ko po, mukhang nadali kagad si Bat, kaya pala lumalabas yung mantika ni Dandan ha. Mukhang sumemplang ha. Hindi mo sa akin, tiga ko lang muna. Uy, mangat na naman sa harapan, Ronnie Ramos. Grabe ito ha, talagang matibay dito. Gamit. Yan. Pero nagkakabalatan talagang magpapakalasan ito mga ito. Saglitan lang nila yung 6 laps dito. Dahil ang bilis nila, 50 kilometers per hour, nag-50 pa, nag-60 pa. Kailangan talaga madiskarte yan ito. Nagkakabalatan na naman sa harapan, Tim Morales, Rolly Ramos, Junjong Cabatido na sa harapan, Timothy Jeropak. Maling sa kaliwa itong si Junjong Cabatido. Ayan na. Ito Timothy Jeropak, kumabol. Ito na si Ronnie Ramos sa likod. Ito na, MJ Hora and Kim Lopez. Kaloko naman nito. Ay sus, engit. Di marunong makiramdam, daming bikers eh. Ay, sa likod lang. Huwag mong hatakin, itulak mong ganun. Huwag kang kukuha yan, pag ganyan ang kuha. Kaya sa likod, may kumana sa likod dati. O yun, Yannick Reyes, Gerald Quintino and Benedict Benes. Nagbanatan talaga oh. Grabing banatan dito ha. Shout mo, shout out. Okay na, ito na. So ito na. Uy, si Reo Diaz yata yun ha. Sumurami pa itong ating mga riders. Banatan talaga ito ha. Ito yung ating grupo. Wala pa rin talaga nakakatakas ha. Wala talaga silang patatakasin dito. Uy, na Kim Lopez. Bumibirada si Kim Lopez sa kaliwa. Nakasunod na sa kanya si Macmac Cabote. Bumabanat na itong si Kim Lopez. Ayan, nakakita kayo ng Tim Morales. Tinupis kayo ni Lester Paredes. Ay, Lester Barbosa.
Timothy J. Ropa. Ito Moises Maroon nandito sa harapan. Ito si Hiroyuki Wahabol. Grabe yung grupo natin sa likod. Sa likod, ito nating grupo sa likod. Mukhang hahabol kagad to. Didikit kagad tong ating grupo. Dyan lang, yan, ganyan lang, yan. Hinahatak ni John Jacobe. Humusod na sa likod. Uy, mabilis ang banatan, ha? Diinan talaga. Okay. So wala talaga makatakas. Band sprint to. Nakakatakot ang band sprint na rin, ha? Sino kaya mananalo sa band sprint dito? Pero hindi natin alam dahil hindi pa tapos ang ating laban. Dahil meron pa tayo 3 laps yata. Mahaba-haba pa, ha? Mahaba-haba pa ang ating babagtasin bago tayo finish din. Pero meron tayong breakaway sa harap. Punta natin breakaway sa harapan. Diyan sa likod. Oh, meron tayong solo breakaway. Mukhang si Makmak Kabote na Team Dante dito kumahalpas sa harap. Uy, nakatakas itong si Makmak Kabote, ha? Nakatakas itong si Makmak Kabote sa peloton. So, nakakalamang siya ng mga 120 meters doon sa peloton. Itong si... Ah! Last 3 tayo, Makmak. Oh, last 3. So last 3 laps pa, medyo mahaba-haba pa. Paano yan? Okay, paano? Last 3 tayo, last 3. Tingnan lang yan. Last 3 laps. Last 3 laps tayo, ha. Medyo mahaba pa to, ha. Last 3. Ayun, dito yung mga big cam sa likod. Si Idol Roscoe, diba? Naging tayo. Alright. Yan na pag-iiwanan na itong si Jesus Garcia rito sa likod. Sigulo. Dahil mahirap talaga to. Dahil ang ating banatan hindi bumababa sa 50. Grabe, ha. Just 3 laps tayo. Talagang mahirap dito. Pati bayan ng ensayo dito. Dapat makakabig ang baon na ensayo dahil napakahirap ng banatan. 55 kilometers per hour. Lahat ng mga podium master, lahat ng mga malalakasan dito. Oh, umangat sa kaliwa, Christian Gambala. Ginagambala nyo ang kanyang katahimikan. So bumalat na, sinundan ni Wilson at sinundan ni Moises Maroon. Ito na Kim Lopez, dapang-dapa. Sinundan kagad ni Lester Barbosa and si Wilson Bautista. So MD Hora andito lang sa likuran, gitna itong si MD Hora. Nasa likod na si CJ Jamso, Ronnie Ramos. Mukhang mga nakanganga na, ha. Uy, Andrew Delpin, no? Yung Kabatido, talagang ubusan ng lakas dito. Pag mahina-hina ang ensayo mo, sigurado kakalas ka rito. Pero itong mga to, malalakas to, ha. Mga big names ito. Big guns ito mga to. Pagdating sa MTB, ito yung mga big guns. Mga big names sa larangan ng bakbakan dito sa MTB. Si Ang Cortez, andito rin pala. Gilbert Rosario, andito kayo na. Nakikita ko ng Team Sueben Cycles. Ayun, NJ Hora, bumaba na rin. Nakikipagsabayan sa harapan. Uy, banatan sa harap. May tumira na naman Team Dandex. Naabutan na ba yung breakaway natin? Grabe ito, ha. Ibang klaseng banatan ito mga to. Tayo. Oops. Okay, ito yung ating grupo. Inabutan na itong si Makmak Kabote ng ating grupo. Ito MJ Hora, Yannick Reyes, Lester Barbosa, Yuri. Uy, grabe, hindi nan talaga to. Hindi talaga paawat to sa 55 kilometers per hour. Papalit tayong totally breakaway. Uy, mukhang Benedict Viernes nasa harapan na, ha. Tinutugis ni Andrew Delpin. Puro ganyan lang, ha. Oh, nagkakadiinan na naman dito. Talagang magkakaubusan ka dyan. Hindi pwede puro lakas. Kailangan may discarte ka rito, ha. Hindi pwedeng anlibanat ka rito. Dapat dito bumabalansi ka. Dahil pag naubusan ka sa bilis ng banatan, wala kang matitira pagdating sa rematayan. So meron tayo nakaka-advance sa harap. Benedict Viernes, Andrew Delpin. Ito yung mga sumusunod mo. MD Hora, Gary Estrada. So meron tayong breakaway, dalawa. Ito yung ating dalawang breakaway. Naku po, Benedict Viernes and itong si Andrew Delpin. Ayan ang mga diskarte dito. So pagdating doon, last 2 laps na lang tayo. So nakakalarong na sila ng mga 18 meters doon sa peloton. So
So walang dumidikit dito sa dalawa. So ito yung ating peloton, mga 50 meters ang kanilang lamang. Andrew Delpin and Benedict Bieres, itong ating dalawang breakaway. Yun, no? So nag-aabol sa likod. Ito na yung ating likuran. Uy. Okay, so ito banatan na naman Ronnie Ramos, Andrew Delpin, Tantang Quiñones, CJ Johnson, Moses Maron, Justin Suitos, Cedro Endihora. Ayan na, naku po, grabe. Kim Lopez, yun, may mga pa, si Kerry Tulibar. Yun o, naka-play na ba? Nakakatakas dito sa grupo, so mahaba-habang banatan to ha. So last 2 laps na lang tayo, pero wala pa rin talagang totally nakakatakas sa grupo. Hora umangat na. Sinundan niya itong si Reo Diaz, yung kaba dito Andrew Delpin, pero nasa harapan Benedict Bienes. So meron tayong pumaparap si Yannick at saka Team Sueben Cycles. Ito, pakiramdaman to, Ropak, Yannick, naku po, banatan to sa finish line. Diyos ko po kahit doon, matinding banatan to. Yun, mga sa kaliwa, Team Sueben Cycles. Ito na si Tantan Quiñones sa kaliwa naman, sa kanan yung Team Sueben. Grabing banatan ito, grabe. Pinakamatinding banatan to na inyong mapapanood. Dahil lahat ng mga master podium dito, Gilbert Rosario yata yung isa. Ito na, may umaangat na naman sa kanan. Sino to? Si Lester Babalza, sinusundan ni Yannick. Si Yannick, Jester Barbosa, Wilson Bautista. Ito, Christian Gambale, MD Hora, magkatabi lang po. Dapang-dapa na naman to si Timothy J. Ropak. Dumidikit na rin to si Andrew Delpin. Uy, grabing banatan. Anlibanat to. Ito sinasabi nilang anlibanat. Mabit ka na, pag ako naman. Ito, Kim Lopez, andito lang. Uy, Gerard Quintino yung nanalo sa natibidad, nandito, Tigulo, nakikipagbad na doon ha. Okay, ito yung ating grupo. Uy, umangat si Reo Diaz, sinundan kagad ni Hiroyuki. So ito yung ating grupo. Uy, banatan na naman dito ha. Si Tantan. Hey! Hey! Oh, puro ganyan lang. So may bumabarat na naman sa harapan dito. Waka mo. Okay, ito na. Timothy J. Ropak, dinin na din, no? Sinundang kagat kisang gambala yung Andrew Delpin. So meron tayong dito sa harapan. So dadagdag itong tatlo ito, magiging 10. So ito na kaya ang magkakabalala dahil pagbalik dito, Ray Matiana. Ako, wala dito si MJ Hora sa harap. Timothy J. Ropak, Andrew Delpin, Christian Gambala, Kim Lopez. Yung naka-violeta na yun, naka-black. So Tantan Quiñones, Moises Maron, nandiyo. Kahirap, napakahirap talagang tumakas dito. Mahirap tumakas. Reo Diaz andito sa likod. Sagad mo, ayan. Sa likod, di bumabanat. Bumabanat to si Justin Suitos. Ayan na mga idolo, Justin Suitos. Ikakabanatan Justin Suitos, si Gilbert Rosario and Moises Maron ng Team Sueben Cycles yung isa. Mukhang si Gilbert Rosario nga yata yung isang yun. So tatlo to uma-advance sa harapan. Sila na kaya magkakabanatan pagdating sa Ray dahil pagbalik ito Ray Matiana. Isang lap na lang natitira dahil talagang matinding banatan to. Hindi talaga paawat. Umangat sa kaliwa Justin Suitos. Ito na si Moises Maron. Ito sa likod yung ating grupo. Ito na. Dumidikit kagad itong ating grupo sa likuran. Talagang hindi nila binababayaan na makahulagtos. Yung ating mga breakaway. Okay, so ito. May na tumatakas na Moises Maron, Suitos, and Jerry Estrada. So may sumusunod pa. Ito. Puro mga batikan talaga to ha. Ito na sarap. Okay, so magkakatakasan na kaya dito. Dahil ito pagbalik dito, Ray Matiana to ha. Christian Gambala dito na sa harapan. Ayun, Jerry Estrada, lahat na ng mga podium master andito na sa harapan. Grabe to, grabing banatan to mamaya mga idolo. Nakakatakot na bakbakan to. Post. Uy, umangat na si Ewan, oh. Dum.
Nagkakabanatan na sa harapan. Ay, harap pa na to. Uy, Diyos ko po, yun, maangat na tong si... Kung ha? Benedict Biernes. Uy, yun. Banatan na to ha. Umakat naman sa kaliwa tong si Christian Gambala. Christian Gambala, Moises Maron, Benedict Biernes, and... Ano yun? Si Jujong Cabadillo? Si Andrew, hindi. Yung naka-10-3-1 lang tayo. Uy, sa kanan naman, bumigwas itong si Andrew Delpit. Kanya-kanyang takasan ito, dahil ito, rebatihan na. Pag balik ito ay rebatihan na. Ito yung ating likuran. So, pinatatakas nila itong si Andrew Delpin. So, ito nakakatakas ng bagya itong si Andrew Delpin. Wala akong tubig yan. Ito si Andrew, mga idolo, mukhang... Uy, sa likod, pero may naghahabol sa likod. Ayaw talagang patakasin sa likod. May naghahabol, ito, dalawa. Mukhang si Gilbert Rosario and CJ Jamson. Yan, didikitin nila yung si Andrew Delpin. Ako, rebatihan na to. Diyos ko po kayo, matinding rebatihan to. Sa likod, kung ano mo. Ito yung grupo, malapit lang. Talagang, ano, rebati na. Naku po, takot nito. Ito na. So, rebatihan na to ha. Rebatihan na. So, ito yung ating nakakalpas. Si CJ Jamson, Andrew Delpin, and Gilbert Rosario. Nako. Para di matitignan. So, madidikitan pa kaya ng peloton to. So, ito lang yung ating peloton. Malapit-lapit lang. Habol, matuling. Makakadikit pa ya itong peloton dun sa ating tatlong breaking away. So, last 1.5 kilometers to the finish line. Ito yung ating peloton. And kay Horan, dito lang, Jerry Strata. Naku, matinding rematihan to, grabe. Okay, sarap. So, tignan natin kung didikitin pa nila yung ating tatlong breakaway. Oh, masyado naman ko. Yan na, last 1.3 kilometers to the finish line. Ay, Nagkakabalatan na. So, advance tayo sa harapan. Tignan natin kung makakadikit pa sila doon sa ating tatlong breakaway. Ano, madidikitan na nga nila. Band sprint ito. Grabe, nakakatakot to. Band sprint, mga idolo. Last 800 meters to the finish line. Madidikit kaya nila yung tatlo. Ito na, hinahatak ng Tim Morales. Nasa likod niya, Kim Lopez. Lako, ito naman mga magal natin. Advance! Ayan na. Naku, buka naman sa likod. Yung sa likod na, puro sa likod na lang. Isagad mo Okay, sa likod lang. Tayo ng kukundor. Ayan na. Palatan na to at di ko makita. Ayan na. Ayan na, sino to? Si Tintiwo Mabal, si Jesus Garcia. Umangat na itong si Jesus Garcia, mga idolo. Jesus Garcia, umaangat na mga idolo. Hindi ko makita. Jesus Garcia, isang team 7 seconds. Last 400 meters to the finish line. Balatan na to. Si ito, Jesus Garcia, bumigwas mula sa likuran. Nasa likod niya itong si Team 7 seconds. So ito na yung ating likuran. Tignan natin kung madadali ni Jesus Garcia. Tignan sa harapan. Madadali ni Jesus Garcia, mga idolo. Sa likod, nagkakabalatan na. Sa likod, nagkakabalatan na. Gusto mo kayo mo. Ito na, mukha kaabutan pa itong si Jesus Garcia. Ayun na. Jojo kapatid na sa likod. Tim Morales, Justin Ritos, Team 7 seconds. Ayun na, mga idolo, yung video mo. Sino? Jojo Capatino! Yun! Sino yung nag-second? Grabing balatan na yun. Grabe. Ako kanina ko. Bakit? Yung pagkadyan ko. Ang ganda nung banatan na yun. So, sino yung nanalo? 3115? Nabutan ko ata. So, sino yung nag-second? So, ang ganda nung banatan, mga idolo. So, ang nanalo, inabutan si Ron, ano? Hindi namin alam, idol. Medyo napakatindi ng banatan ninyo. Nabutan. So, sino ang nanalo? Bulog. Si Bulog. Sino second? Sinira agad eh. Ikaw ba? Second. Lima ka. O, Team 7.